mga kabagis. Intulod na tatay bigat. Na mga kabagis at dani at the cellphone ko. Welcome back to my YouTube channel. Syakit na pag nalangin, dumana na. Magnaalang biit ko, kuadalang biiti pagtungtungan tayo. Tatakat mga kabagis ko, at dati nagregalo na kanya nag-Christmas mga kabagis. Tata lang makatanggap ti regalo tata Christmas mga kabagis. Sa mga agpapasalamat ang kanyayo nga nagregalo kanya ka nagtutad ore madi nga nagkwa ore madi duma mga kabagis ka inikanda lata. Thank you agitang enteredia agan baka agasikat tatar mga kabagis ka ipakita kanyayo agidin regalo da kanya kasi mga kabagis adamot ti badbado chocolate sana all adapet sabom. So, dito mga kabagis kat ipakita konti regalo dan una kagijay. Bago! Ala, naikamutib. Awan tibalkot na mga kabagis, di da binalkwak. Awan pa'y balko na. Atin mga kabagis. Short mga kabagis, entered na ni Ate Princess kanya, entered na di 24 mga kabagis, ate ni di garter, bili na kayo. Damot di ko mga kabagis, dapat tibadbado, entered na. Oh, diba? Wow. Oh, di ba mga kabagis nagpipintas ni Tinted da? Duwa abok na. Ate mga kabagis intud na ni Manang Binos aji may sama nga magsupsuporta kanya mga kabagis agi di buy-buya kanya convert sa buy-buyandak kano TV. Sana all. Ate ni mga kabagis di ba nagmayat? Tapos ate mo lang ni mga kabagis. Regalo naman lang kanya ani Manang Binos ate mga kabagis. So ano, dagtantandok madi ka badbado ti kastoy. Baka tudukon da nga diretso. Injection pala. Injection. Ay no, but no dati agin injection mga kabagis di ka badbado ti kastoy ta diretso da nga tudukon ti kastoy yun ni Next man mga kabagis ket habali man tinagtudan ni kasla ignorante dito mga kabagis. Sana all. Ang mga kabagis, inted na ato inted na ni Pawpaw ate mga kabagis ni Pauline Gonzales. Ato ba ni mga kabagis at dapat may sama nga inted na kasi mo lang ng habali ti design na ni ato no ato di kainit kasjay agsiling-siling. Gusto mo? Mag-order ka rin. Agpapasalamat at launay kanya yung nagtatibadbado kan sabihin mga kabagis. Thank you aming dagiti nga badbado. Kasla kayo Santa Claus. Sala. Next month mga kabagis kat adamot tinagtagmalaang iti badong agap ko iti. SM! Ate ni mga kabagis, lukatan tayon. Ala, nagangilit. Ala mga kabagis ni nagmayat. Ngam nagdakko lang mga kabagis, oversize. Yung size na ata, XS ata. Basta ante, tina-adapt mga kabagis. I'm famous on YouTube.
subscribe to my channel. Subscribe kayo kanuneon. Ibadok to atoy. Napan agkapilyat ano mabasa data ano amudan to no the channel ko no kuno pasyarak ko. Subscribe to my channel kung kanalan. Basaan dan to atoy ni mga kabagis ta no maduntong mati subscriber ko. So, gidya lang nga rin tibadbado kan sa pin mga kabagis ng regalo da kanya kan sumaraw numat agidyan special gift nga gapoy gente abroad. Next ay ang raffle. Ay, sneakers! Kanyo ni mga kabags dati nagpadala itikwa iti chocolate ko. Ang sarap nito. Kaya dapat dito ni mga kabagis. Uy, ninaganan naman. Uy. Agad ni mga kabagis nakakaiyak. At ni mga kabagis dapat dito ni gito ni mga kabagis. Intulod na tatay bigat na mukatakpay na nagsabat kaririin ko tatay nga nagsabat mga kabagis. Inted na nga regalo. Intulod na tatay mga kabagis. Nasaba ko suda ka na mukatak pa yung mga kabagis sakto mga rumarak tatay. Dito yung mga kabagis nagado. Fresh na fresh pa agit yung mga kabagis na agdapote abroad. No sino man tinangtid ati mga kabagis, agpapasalamat alaunay kanya ita makaramanak man ti tsokalitin. Tanabayag nga na nakaraman ti tsokalitin. Patay di kapsak ko, makaramraman ti tsokalitin dati abay ko. Agpapasalamat ang kanya ng mga kabagis ng madik i-mention ang ginaganan. Sa next mga mga kabagis, special gift! Ano kaya to? Ano kaya to? Alam mga kabagis, at ni ate cellphone ko! Sana all! Sana all! Thank you! Agi dyan nagtati cellphone! At damat lang pag-video ko! Uy! The cellphone ko! Uy! Ada pag-video ko, ada pag-edit may nang aji cellphone nga agahang. Sana all. Thank you, dinagtad ti cellphone nga. Ati cellphone mga kabagis. Thank you. Dinagtad. Agpapasalamat ano na ito dati pag-video ko. Kan at dati ipag-edit men tanong nga aghahangin mga kabagis. Tano dumakit. Agsarda-sarda nga mapindot no video ka kasi mga kabagis. So magpapasalamat ang baka box man ngayon ang kadam ka bago ma. Nakadam ko lang eh. Kadam ka. Ato ni mga kabagis tagpaypay so napiki ako dyan mga kabagis umasa ka. Ato ni mga kabagis ato tikatas nga pag online na ni ate mga kabagis so nga nakagatang iso nati Redmi 9 mga kabagis. Ato tikatas nga pag online seller na ni ate mga kabagis. Nasi kayong man nga order kanya na nga nakado kayo agpapasalamat kano isuna sa si kayo man tano kaya iyo gumatang gati barbaro yung cellphone ag online seller kayo matano damat ti maor-ornong yo maor-or yo pagkasay
Ate nga talaga mga kabagis kit cellphone na ni ate. Ngam ate mga kabagis iti cellphone kon. So ti hinagpasutan na ni ate mga kabagis. So nga kanyak kano ato yan ta kanya na ate. Gumata so na ti barbaro na cellphone mga kabagis. So nga tatada cellphone kon. Kita nyo ti cellphone ko ni mga kabagis. Opo, 83 ate mga kabagis, pinagpapasaan nila ito yung mga kabagis nga agkakabsat. Talo kami nga nagpapasa ito yung mga muna ni manong ko nga Joseph, bakit ni ate, tapos ate matata siya, matata mga kabagis. So nga, kitan tayo man di unag na, ala the password na. Kita nyo ng mga kabagis at yung cellphone ko nagmayad ngam adabitak na ayos lang mga kabagis na dabitak la basta adas lang cellphone ko. Tini mga kabagis na di ba nagmayad mga kabagis agpapasalamat al kanya ilaone mga kabagis nga nagregalo kanya da Pauline Gonzales ni Manang Binos magpale kan ni ate Princess kan aji taga ibang bansa mga kabagis aji taga ibang bansa nagtati chocolate ko mga kabagis so aji nga ron ti ko mga kabagis nagtati regalo mga kabagis mangantayo ti chocolate ramanan tayo. Ato yung sneakers ti pinili mga kabagis ito isa ti paborito nga party of the body. Ato yung mga kabagis. Gusto mo? Mag-vlog ka din. Magpapasalamat ak amin nga nagtad kanya mga kabagis kasi kayo mga suporta kan agbubuya kanya kan nag-subscribe kanya mga kabagis. So papasalamat ak launay kanya yung tanong arti palpas na ati video kung mga kabagis and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang makakaan ng chocolate. Bye!